Ma'am Iconic, Happy New Year. Lapit na to mag-end. 20 minutes na lang. Nag-play ako ng videos mo, Ma'am Iconic. Hi, Rowena Lagakan. Good morning. Good morning to everyone. Just a moment po. Happy New Year. Rowena Lagakan. Taga-Abra po kami. Hi, Ma'am Maya. Pinagsabay ko na lang. Kasi kahapon, nilad ko to kay Mr. Madayag. And then, hinatid namin si Mother. And then, naglinis ako doon. 3 hours ako. Balik ko, wala na. Disconnected na pala. Kaya habang maaga, nilad ko na. Thank you so much, Ma'am Icon. Pinapaikot ko tong ano mo, latest mo, videos. Di ko na-screenshot. Oh, you're in Abra, right? I'm sure I'll get there soon. Yeah. We're in Abra. Abra. Kadabra. Abra kadabra yan. Thank you so much, Ma'am Iconic. Oo, napakaginaw ngayon dito sa amin. Kaya natamaan ako ng sipon tsaka ubo. Ang haba naman ng ads ni Wild and Carry. 4 minutes. Oh, nag-ads ulit. Hello, Sir Terima. Isa lang kita dito. Kasi magluluto na rin ako mamaya-maya. Kay Miss Jamie, ano na lang ito, 15 minutes. Sir Tarima, itasalang kita dito sa isang, si Ma'am I connect dito sa isang laptop. Sir Terima, magpuproceed na ako doon sa live video. Hello, Dancer Ramit. Good morning. Happy New Year to all of you. Greetings from Madayag. Dancer Ramit, good morning. You're welcome po, sir. Sorry. Real trending amit. Okay, you're trending amit.
Short na naman ito. Wala naman lang long videos. Paano ko na naman ito? Hirap pakasan. Hirapan ako. Dancer Amit, please upload long videos. Hirap magbakas ang laptop sa short. As in short na short video kasi siya, hindi niya nilagay sa loob. You're welcome po. Pangit itong cellphone na nagla-live kay Mr. Madayoy. Ay, po. Sarap pa matulog. Hello, Hiraya. Good morning. Play ako sa iyo. Sandali ha. Ay, nasa ads pa si sis Lucy.
Raya going to your channel. Raya YouTube. I connect playing lang po ng videos. Yan, 10 minutes na lang kay Miss Jamie mag-add na. Dito tayo sa so fun. Tapos, mahaba ang harang, Ma'am I connect. 4 minutes. 4 minutes sa 1 of 2. Thank you so much, Ma'am I connect. Malapit na, 7 minutes na lang dyan kay Miss Jamie.
Munes, Ben Ipo, good morning. Happy New Year po sa inyong lahat. Nandun ako sa live stream mo. Idol Alan tsaka ni Pagsak Munes kahapon. Thank you so much. Thank you so much. Ito, may mga ads kasi Ma'am Icon. Ngayon, mag-play po ako. Mag-end na rin si Miss Jenny in 5 minutes. I-end ko na yan. Okay na yan. Minagdamag ko kasi dahil super busy kahapon. Ay, nakamute pala. Good morning, Ma'am Munes. Good morning, Kabsat Munes, TV. Idol Alan Pumarada, Ben Ipo. Ma'am Iconet. Maraming salamat. Happy New Year. I-end ko na rin si Miss Jamie in 5 minutes. Okay na yan kasi busy kahapon. Gabi na ako nagkakapag-live stream. Alas 10 na yata. Yun, nakita ko si ni Alan Pumarada, nakatambay ako kagabi hanggang kanina. Pagising ko wala na siya. Naka-out na. Si Kabsat Munes, nagtambay din ako sa iyo kagabi. Kahapon. Kaso lang naka-BG. Hindi ako makakapatutok dito kasi wala puro luto. Maghapon na luto hanggang gabi. Good morning. Ito, puntahan kita, Munes TV. Videos Munes kasi ito ba, cellphone ni mister ko to. Para ibang viewer. Ayan. Masyadong bright. Ayan, dito tayo kay Munes. May ads, Munes. Idol Alan, mag-live ka ulit. May ads ka. Tapos na si Ma'am Iconet, may ads ito. Hiraya playing. Anong oras ka ulit mag-live stream? Kabsat Munes. Kasi mamaya, pag hindi pumasok yung kasama namin, isang batya yung hugasin ko. Napakadami. Napakaginaw kasi kagabi, hindi ako naghugas. Yung sipong ko, tsaka ubo. Mamaya na lang. Wala ka pang schedule. Ibali naka-bell all naman ako sa iyo. Sir Tarima, good morning. Mansing Percoro. Hello, Mansing. Kaya kagabi kahapon, yung mga tumambay sa akin, maswerte sila kasi nung umalis na ako dito, live video yung sinalang ko sa kanila. Si Chinita nga naka 6 hours mahigit yun. Siyempre, iba yung team Mani. Ayan na. Kabsat Munes, naka-play ka na. May harang ulit, Ma'am Iconet. Faculty and staff year-end party. Sandali, may kukuha ng tubig. When? Umayan! Umayan din!
May kumuha kasi ng tubig. May kumuha kaya ayun. Binigay ko muna. Ganda ng fireworks ni Sis Miones. Kabsat Hana, dito pa rin tayo sa live view mo. Tingnan mo. Ipakita ko sa iyo. Ito. Ayan. Mel Family Vlogs, naka 3 hours pa lang. Out of 8 hours and 38 minutes. Ayan. Alan Pumarada, mag-live stream ka na. Ngayon na. Yan, si Sis Miones, tapos na. Ito. Tapos na, bakasan na lang natin. Ayan ka, Ma'am Iconet. Nagsiswimming siya sa itong magandang swimming pool, overflowing. Sir Terima, ito ka po. Ayan, naka-play. Si Hiraya, ito ka po. Oh, naka-play ka rin. Idol Alan, isalang ka din. Sandali lang. Nakababad din kay Sis Lucy. Yan, idikit ko na rin yung ano. Ayan, idikit ko na rin to Sis Miones. Another video na unboxing parcel. Oh, may harang ulit sa unboxing parcel. Welcome po. Thank you din sa pagtambay. O Alan Pumarada, dito tayo sa iyong videos. Yun. Ayan. Sandali, isa. Salang ko muna. Ayan. Okay na sa ads. Kabsat Miones. Dito na tayo. Hala, ayan. Alan Pumarada ang yung video. Nandito pa rin. Yan. Sa'yo yan. 10 minutes. Sige mga kapatid, i-end ko na ito. Thank you so much and may we have a fruitful, wonderful, and blissful 2026 and the years to come. Thank you so much. Goodbye.
Sinundan mo ako dito, Idol Alan. Tamsak 15 si ano. Si Raya. Mag-live ka na lang. Sa Lunes may pasok na rin kami. Baka may pasok rin kayo. Video 2 na, Hiraya, 32 minutes. Ay, bakit ganun? Hindi na napag-queue. Sige, at ako'y ipi-play kita, Idol Alan, kasi bagong ninja yun. Mga lives, mga videos mo. Sige, si Ben Ipo. Hello, Sis Mione, sinundan mo rin ako. Andito ka pa rin sa ano? Sa parcel mo, may harang, pero hindi ko ini-skip yan. Thank you so much. Sinasamantala ang pagla-live stream kasi may pasok na sa susunod na mga araw. Mahaba ang harang ni Mama Ikunik. 3.38 minutes ang harang mo, Mama Ikunik. Hanapin ko muna yung ano. Hello so much, Kabsat Nunes. Bigyan kita ng moderator. Pasensya na, hindi ko agad napansin. Dito tayo, Tamsak 51 ito. Sa parcel. Basta may makakita kang madayag. Amin yun. Madayag kasi apelido namin eh. Ayan, Zumba Dance. Yan, ito ka sa Zumba Dance. Zumba Dance. Nag-Zumba Dance si Kabsat Nunes. Thank you so much. Pa-uwiin ko lang yung aso namin. Baka makakagat yun dun sa
Ay, thank you so much naka-play. Sir Terima, naka-play ko pa rin po. May copyright pala ako nung New Year. Nalimutan ko palang i-mute yung silent live ko. Tuloy, ang daming nagbibideo okay sa paligid. Copyright tuloy ako. Ang hirap-hirap pa naman maglinis. Ito, 9 hours pa naman ito. Kasi late na kami natulog noong New Year. Sobrang busy sa pagluluto, paghahanda. Nagsimba pa kasi. Nag-silent live ako ng siguro 2:00 na yun. Nalimutan ko palang i-silent, i-mute. Tuloy. Copyright. Ayan no. Copyright. May 505 views pero copyrighted. Dito ka rin kabsat ha sa Zumba. Idol Alan, Tamsak 12 plus 1 banana. Ay, 13. Ano kaya ulam namin? Tapos na siguro ang harang ni Ma'am Icon. Napakahaba. Mahaba ang harang ni Ma'am Icon. Thank you so much, Kabsat Munes. Pagka tumayo ako dito, Kabsat Munes, live video na lang. Maginaw pa kasi. Oh, may harang ulit, Kabsat Munes. Tamsak 19 dito. Si Madayag po ang nag-play. Video to ka na po, Idol Alan.
Thank you so much, Chabsat Munas. Damitan natin. Ayan. Oh, mabait yan si ano. Mabait yan si... Oh, fully watch na. Chabsat. Mabait yan si Grizzly. Dancing in pool. Oh, dancing in pool. Playing. May upcoming si Ma'am Icon. $16 and 37 seconds. Idol Alan Pumarada. Playing. Pole dancing. 16 minutes na, Idol Alan. bago kasi yung ninja na yung na pumasok sa... Welcome, Idol Alan. Oh, tapos na si Snewness, another video na. Zumba. Oh, Zumba dance, hashtag Christmas party. Ay, may upload kang bagong video. Mamaya, Idol Alan, dito. Ito yung, mahirapan ako magbakas pagka short video sa laptop. Hindi ko makita, hindi, yung, doon sa bakas, sa may comment section. Hindi siya lumalabas. Tamsak 107, Idol Alan. Buti na agapan ng sunog. Sunog pa nung last year ito. Nagzumba dance pa rin. Sisnes.
Nag-aaway na naman yung aso namin. Kasi yung isa, nagsiselo si... Yun na. Ang ingay. Dali lang, no? Thank you so much, Kabsat ni Unas. Basta hindi ako nag-skip ng ads. Aso namin makulit. Wala na pala. Late na pala yung uploads ko. Yung 5 days ago. Makulit tong aso namin. Nagharang ulit, Sis Neunes. Thank you so much. Baka kulit naman nun. Aso na yun. Another harang. Towards the end na siguro to. Kaya end na ng video. Meron pa akong tinatambay ang isa eh. Nung kagabi ba to, 13 minutes siya nung pumasok ako sa live niya. Tingnan mo, 9 hours na. Mabait din kasi ito pagka napupunta sa akin. Nagtatambay siya. Kaya syempre, sinusuklian natin din ng kabaitan. Okay, another video na po. Hanapin ko itong mga mahaba. NCBA Intramurals. NCBA. Idol Ala, naka-play pa rin po yung 16 minutes. Ayan, tapos na. Another video na, Idol Ala. Ni-live mo na? Alas 8 na pala eh. Magluluto na ako.
Nilive mo na, Idol Alan? Isalang ko na yung mahaba mo. 30 minutes, Idol Alan. Ang tamsak 24. Magluluto na lang ako ng itlog. Mas mabilis. Mamaya na lang yung totoong ulam. Tanghali. Tulog pa kasi sila eh. Dito pa rin tayo sa NCBA Intramurals. Ang tamsak 69. Raya, malapit na matapos. 11 minutes na lang. Tamsak 9. Wala na yata si Raya. Tamsak 9. Baka nag-live siya kaya? Hello, Kabsat, Osang Rakitera. Mag-play kita, Kabsat. Ito, may bakante pa akong mag-play. Katatapos ko lang kasi i-play si Weld and Carry. Osang Rakitera. Nandito pa ako sa bahay mo, Kabsat Osang Rakitera. Good morning po and Happy New Year. May harang po. Ito po ang piniplay ko sa'yo. Yan. Unboxing Fast Shrimp Peeler 1 set. Nag-a-ads pa. Ang ads niya ay 2 of 2, 30 seconds. This is Osang playing. Thank you so much. Oh, tapos na si JB. Nag-end na yung tinatambayan ko ng 9 hours. Kagabi pa to eh. Nakatambay ako sa kanya. 9 hours. Good morning din po everyone. Good morning from our Kabsat Osang Rakitera. Ang tamsak 69 dito, si Sinihunas, nandito pa rin tayo sa NCBA. Happy New Year po, Kabsat Osang. Unboxing Fast Shrimp Peeler 1 set. Tamsak 45. Plus 1 subscriber. Hello, Kabsat Nati. Happy New Year sa inyo ni Sir Domingo.
Kamusta po kabsat natin? Ako, napaka-busy na. Kaya gabi na ako nakakapag-start ng live stream. Plus new subscriber. Kabsat. Kabsat awesome. Yun. Isa lang kita dito, kabsat Nati. Tapos na si JB Mix Bulag. Nag-live ka ba kabsat Nati? Tignan ko na lang. Ay hindi. Malapit na si Hiraya matapos. Naka 25 minutes na. May harang ulit siya kabsat Munes. Sir Terima, naka-play ka po. 6 hours. Kaso, iniwan mo yung live stream mo at kaya wala nang sound. Uy, may bagong upload si kabsat Nati. Kasi mas masaya palaro namin. Ay, sorry guys. Napakaginaw kasi dito pag madaling araw, pag tanghali, napakalamig. Ito, kabsat Nati. Play. Yan, masaya ang palaro namin. Playing, kabsat Nati. 9 amazing friends, 9 million. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyo. May harang pa rin, Sis Munes. Maraming harang si Sis Munes. Tignan ko kay Ma'am Icon kung okay na. Going to work 30 minutes. Idol Alan Pumarada, naka 8 minutes na. Tamsak 24. Yun. Magpiprito na lang ako ng itlog tsaka sinangag. Ayun, NCBA, tapos na. Hanap tayo ng ito. 6 minutes, pag-aani ng palay. 6 minutes Munes, pag-aani ng palay. Welcome po. Kabsat natin, naka-play yung upload mo. Masaya ang palaro. Ayan, fully watch na, Sis Osang, including the ads plus 1 subscriber. Video to ka na po. Kabsat natin, dito pa rin tayo sa masaya ang palaro. Main video ka na, natapos ang harang.
Terima. Ayan. Uy, nagkaharang para Sister Terima. Sister Terima, may ads ka. Skip na lang natin para makarami. Naka 49 minutes ka na, Sir Terima. Domingo Dalde, i-play ka ng aking main channel. Tapos na siya mag-process ng live stream. Sir Domingo Dalde, ito, ni-resume ko yung piniplay kong 1 hour, 5 hours mo. 1 hour na ang nakalipas. 4 hours more. Sir Domingo Dalde. Si main channel ko ang nagpi-play ng live video mo. Screencast, Domingo Dalde channel. 4 days ago ito. 5 hours. $50 na, Sir Terima. Hiraya, thank you so much. Malapit na matapos yung Hiraya. Alam ko, ang akala ko nag-live na. 1 minute na lang para sa Hello Sunday. Thank you so much. Pagkatapos nun, Hiraya, isa lang kita ng live video. At aalis ako. Magluluto na. 1 minute na lang. At ma-end na siya. Another video for Osang Rakitera. 7 minutes. Ganda kasi pag binabantayan ko yung phone ni Mr. Madayag kasi nga pag nag-reconnect hindi na siya makakapasok. Kamsak 46. Kamsak Miones. Ang iyong pag-aani ng palay. Pag-aani ng palay. Naniwaway? Umumpay. Magkadung nga rin tinawak, may isa nga palanggana. Sino yung pambigat? Itlog. Kaya yun? Nagluton. Siningag. Ngal daw, agparti ka ti manok. Kante ti papakaya. Yung ang kagparti at daw i-fried chicken dita para aldaw. Tapos tidigukot. Dungdungak to timbunga ti marunggayo. Thank you so much, Kabsat Munes. Pagkatapos nito, pag-aani ng palay, live video na rin. At ako yung maglalabas na ng kwarto. Pati si Kabsat natin, live video na rin. Tuloy-tuloy lang naman to nandito dyan sa kwarto ko kaya walang itong laptop. Sir Terima, playing ka lang. Si Sis Lucy nakatambay.
Kabsat natin. Tamsak 8. Yun. Ayan. Tapos na si Kabsat Miyunes. Kabsat Miyunes, okay lang ano na lang, live video. Kasi pag hindi ko ginawa yun, ano siya, tatalong sa ibang channel. 4 hours lang naman pala ito. Latest mo. Dito tayo sa latest mo, Kapsat Miyunes. Di bale may mga ads yan. Hindi ko yan i-skip. Iiwan ko na kasi dito. Kabsat natin si Sir Domingo Dalde, naka 1 hour na to. I-resume ko. Kasi nung kagabi, nung ginamit ko na si main channel, hindi na ako nag-play ng main channel. Yan. Tapos, pagkatapos nito, kabsat natin, live video na rin. Alan Pumarada, kung hindi ka pa live stream, live video na rin. Kasi pag binantayan ko to, wala na. Opo, ito. Dito na tayo sa live video mo. Ayan, may 363 views na pala ito, Hiraya. 363 views, 2 days ago na live stream. Sino pa? Si Ma'am Icon. Ayan, Hiraya. Ito sa'yo. Ayan. Ayan sa'yo, Hiraya. 7 minutes. Sinel Family Vlog. Madaling araw ko to sinimulan. 3 hours na. Si Alan Pumarada going to work pa rin. Alan, 17 minutes na ang nakalipas. Ito sa'yo, Kabsat Miyunes. Si Sir Domingo Dalde, ayan, naka-cellphone. Kabsat natin, sandali lang. Tapusin ko lang yung video mo. Yun, kayo lang naman ang nandyan. Mumu na yung iba. Sister Terima, naka-play pa rin na. Nakatambay naman kay Sis Lucy. Pero kung may gagawin kayo guys, it's okay. May mga papasok din naman na mga mag-iwan lang po ng bakas at babalikan ko kayo. Yun. Matatapos yan. Kasi yung iba nga, natatapos ko nga ng 10 hours. Kaso, yun, matagal. Kasi nga, pagka monetize channel, ang nagtatagal kasi, yung mismong ads. May mga ads in between kasi, lalo na pag sinat yun ng every 5 minutes. Alan Pumarada, 18 minutes pa lang nakalipas sa going to work. Pero dadalhin ko yung phone ko sa labas. Pag gumamit kasi kami ng paper plate,
Diyos ko, di marami na naman ang susunugin. Wala na pa naman nangungulektang basura dito sa amin. Ibsat nati, dito na tayo sa latest live mo. Pumasok yung kasama namin. Thank you so much naman at pumasok na siya. 31 pa siya nakalib. Nandyan na siya. Hello, Teng! Di ta kami ruwar nagluluto. Kaagsamya mo, dagita mantika. Nagluto kami gaminti kwa. Crispy pata. Impay ruwar ko na. Awan pa'y gaminti gasol ni mamang. Tanunok ako may latag lutod tan. Agkirog ka man kadi. Pero muara ko yung kabayat. Tumulog. Ay, Diyos ko Lord. Sensya na kayo ha. Mag-inom kasi. Kamusta ti New Year yo? Napang kayo kwa? Naglalangoy? Ha? Ay, yun lang. Pag sisumingan nyo. Sa bagay, sa sidag. Mapangkay ngamin lagayan mo, daging inom ko. Awanin. Wan, kaluluto na ita di rabi. Kilaban ti kinami. Di. Kuni mamang. Uy. Maharlika. Hello, MJ Mix Vlog. Kamusta MJ Mix Vlog? Namiss ko na si MJ Mix Vlog. MJ Mix Vlog, ito na, going to your channel kasi wala na akong nagawa. Nag-live na lang. Orang Shantik. Thank you so much, Orang Shantik. Nandyan pa rin na, naka-play. Naka-play yung live stream mo na 6 hours. MJ Mix Vlog, ito po. Kabisat natin, playing ko na yung latest live mo. MJ Mix Vlog 93. Simbang gabi, 1 hour. Ito. Ah. Ano? Ayan. Simbang Gabi 2025. Yan, ang play ko sa'yo. MJ Mix Vlog, 1 hour. Idol Alan, 24 minutes nang nakalipas. Mag-live na. O sige, puntahan natin.
Si Beautiful Sweet Lips nga ang ipupunta ko dito. Ah, hindi Sweet Kisses pala. Buti nga, nag-live ka na. Ay, umayak latag tambayan. Kabsat natin. Tambayang kalat tagarudan niya. May mayat. Ito yan. Damdaman to DJ Kwamon, kabsat natin. Damdaman to J live video mon. Di bale, piniplay ko si Sir Domingo Dalde. Ayan o. Naka 1 hour and 18 minutes na si Sir Domingo. Kabsat Munes, thank you so much. Naka 10 minutes ka na po dito sa 4 hours. Saglit lang ito. Kasi cellphone yung pinapamplay dyan. Yun nga lang kung maraming ads. Sir Terima, naka 1 hour and 5 minutes ka na po. Sir Terima. MJ Mix Bulag, naka 2 minutes ka na. Simbang gabi. Ang daming tao, ano. Apay niya tatangal dawan deng Biyernes? Ay. Kala ko Sabado ngayon. Ano sa maruditan taore ang kasumro no bigaton yung kantong swimmingon. Apang kanto amin jokyang. Jakpang mo tal daw ko. Ma'am, I connect. Ito playing. Isasalang ko po yung mga live video na. At aalis na ako dito. Yan lamang yan. Walang mangungulit na bata dyan. Kasi nasa kwarto siya. Nilipat ko tong table. Nasa sala to. Nag-live na daw si Ben Ipo. Nag-live na si Ben Ipo, mga kapatid. Pati dito, very cold. Kaya ako nagkasipon, nagkaubo. Andre, magbuhugas ako, napakinaw. Absat nati! I miss you! Kamsak trip. Wala nga lang sound, kabsat natin kasi dito ka naman naipasok pala sa walang sound. Ayan, si kabsat natin. Ang ganda ni kabsat natin. Happy New Year!
Ito pa rin, sesame muna sa, hindi ko yan kinakat. Yan, nandyan. Si MJ Mix Vlog, yan ka pa rin. Ito ka naman sa kabilang laptop. Yan, Siyempre si Hiraya, naririnig mo na ang boses. Si Ma'am ay connect na lang. Not responsive naman kasi itong napagod ka na ba sa pag-play? Restart natin. Alan Pumarada, nandito ka sa kabila. Yan. Magsalita ka kaya kasi dyan. Ay, screencasting. Oo nga, screencasting yun. Ayan, si MJ Mix Vlog, si Hiraya yan. Si Mel Family, naka 4 hours na. Si Evergreen, yan, si Idol Alan. Si Sis Lucy. Dito ka, Sir Terima. Yan, naka 1 hour, 11 minutes ka na, Sir Terima. 1 hour, 11 minutes. Fully watch na, Usang Rakitera. Thank you so much. Nasaan na si kabsat natin? Ayun, nandyan ka pala, kabsat natin. Ay, Indika Games, si Sikoy, Indika Games. Good morning to you. Yeah, how was your new year, Indika Games? I'm about to leave the room. I am just, putting some live videos on for my friends here in YouTube. Thank you so much, Indika Games, to catch me because I'm going out. But before that, I'm going to give you a big bang for your watch hour. MJ Vix Vlog, tuloy-tuloy lamang yun. Yeah, I'm going to give you a big bang watch hour. The Indika Game. Si Sikoy. Kabsat natin dito lamang ha. Tambay. Oh, you do not have a live video, Indika Games. Alright, just a moment. I'm going to pick the long ones, 32 minutes. I picked this video for you.
Yan. I selected that video Indica Games. Remember dos God of War. That is the one I'm playing. Indica Games Sisikoy. Thank you so much. Oh, that is a replay. However, it's okay. Then after that, I'm going back to for another video. Ayan na, naka-play na lahat. Thank you so much, Kabsat Munas. Fireworks, naka 20 minutes na. Indika. From my friend Munas. Indika is so nice. Happy New Year to you. He is like Azam Gaming D. We are both from India. Si Ma'am i-connect na lang. I-restart ko ang Angel, Ma'am i-connect. Indika. I-connect. Indika. Oh, that's nice. Indika. Thank you so much, Idol Alan. Bakasan ko na to, MJ Mix Vlog. Naka 15 minutes na. Heart 21 ito. Mamaya ko na lang bakasan, Kabsat Munas, sa'yo. Kasi mahaba yun. Yun, Kabsat Nati. Dito lamang po sa live stream mo.
Playing your latest video, Ma'am Icon. Thank you so much, Ma'am Iconic. Naka-play ang latest. Hindi ka. Sisikoy. Kabsat natin yan. Nandito ka pa rin. Yan. Kabsat natin. Sige, explain na tayo sa... Naisalang ko na kayo lahat mga kapatid. Lalabas na tayo. Yan. Tuloy-tuloy na yun. Ito na tayo sa labas-labas. Agluto ta titlog. Yan mo, ang aming labas-labas. Eh, naglinis kami kahapon. Tinanggal na yung lalaki kong masetas dyan. Ano yun? Halaman. Pagsak natin yan, nakatambay lang. Nakasaksak yung laptop. Hindi yan mag-hibernate. Tinanggal ko yung hibernation. Yan. Yan ang labas namin ngayon. Wala nang mga malinis na. Nilinisan na ni Mr. yan. Ayusin na natin itong table. Mainit mo, gaya mo. Ay, word. Sarap talaga lang naman. Ito kami nga minti, crispy patong. At kalsi mo, ang taunod. Sa kulak, di piruwag lang. Nagluluto pa lang ako ng agahan. Nilabas ko ng ilong para ito ang lutuin namin. Lutuin ko. Sunny side up na lang.
Nilabas kasi namin yung ano, nilabas kasi namin yung lutuan ko. Nandito kami sa labas ng bahay nagluluto. Para kung may magpiprito, hindi talsik ng talsik sa loob. Luto-luto lang guys.
Thank you so much everyone. Diyan lamang po yung mga tinatambayan ko. 8 amazing friends. Thank you so much.
Let's eat na guys. Magtsagaan natin ang tuyo at saka itlog. Kain tayo. Dito na lang tayo sa labas kumain. Ay, set niya kaya mo dito. Ito ang ulam namin. Itlog. Tsaka tuyo. Ay, siya kaya mo. Egg. You choose. Kaya mo di, kanya na break di yuk na. Yan. Kain na. Spoon. Alat! Let's eat guys. Ulam natin tuyo at itlog. Maraming tuyo. Ay, maraming itlog. Kasi isa lang ang kakainin ko. Let's eat. Ito ang breakfast natin. Late breakfast na. Thank you so much, MJ Mix Vlog. Alan Pumarada, ano lang sa inyo. Babad lang. Nag-add tayo ng garlic. Sabi ni Medtok, maraming benefits ang garlic. Nagbo-boil pa ako ng tubig dun. Ang icon, let's eat. Let's have breakfast outside the house. 6 amazing friends, thank you so much. Yung mga play ko nandun sa loob ah. Tapos ang kanin namin ay sinamag. Hindi ko na nilagay sa tulog pa nung mag-aamang. Si Bunso pa lang kasama kong nagigisip. Tayo ay kumain na. Thank you so much everyone. Kabsat natin, nakatambay lang sa'yo, nandun sa loob. Sir Alan Pumarada, Ben Ipo nakatambay, si Sis Lucita. Nakaplay si Sir Terima, nakaplay si Munas TV, Hiraya Manawari, MJ Mix Vlog, si Mel Family, si Evergreen, sino pa yung piniplay ko sa loob? Si Terima kasi, nakaplay din. Magbukas tayo ng apple. Dito na kami sa labas lang ako nagluluto na. Kasi si Bianan naubusan ng gasol. Para hindi siya mahiya. Saan ko na lang nilagay yung lutuan. Anytime pwede siya magluto. Kasi pag si Bianan kasi, maaga gumigising yun. Kami, late kami matulog, late din magising. Konting apple tayo. Yung kape ay nagpapaboil pa lang ako. Sira kasi yung boiler ko.
Maraming salamat everyone. Ang tayo itlog. Kabsat natin. Tuya, arwar nga mga kwa. Nag-set up the table. May tuyo. Magtulang tayo ng tuyo. Okay na to, tuyo tsaka itlog. Diba? Fresh from the kawali ang aking sinangag. So, hindi ko na transfer. Hugasan ko na naman yung pagka-transfer ko. Late breakfast na mga kaibigan. Pasensya na kayo kain tayo. Kung kabsat, naupa ka ti karnin. Itlog latakon, dito yun, tuyo. Nagpuboil pa ako ng tubig. Magtitimpla tayo ng kape. Bakit napakaliit naman ang butas? Konti lang. Ang nanghuli ako magkakape. Unang kape ko ngayong 2026. Kasi hindi ako nagkakape. Dadamihan natin ng milk. 3 kutsarang milk. Kita nyo na yung kili-kili ko. Yan mo naman. Hindi pa yata nagbuboil yung tubig. Pagkape tayo tikwa, nagdudak ka lang mo, grains na, butil na yung kape niya. Tignan mo ang lalaki ng butil. Mag-ulam na lang tayo ng tuyo. Hindi pa kasi tayo sumasahod sa YT. Kaya tuyo. 8 million amazing friends. Thank you so much. Tayo ay kumain na. Kami pa lang ni Bunso ang nagigising.
tayo magdagdag ng bawang. Masarap pala to. Fried garlic. Thank you so much, kabsat natin. Pagkakol na lang ng maraming bawang. Masarap pala. Tama na yung carbohydrates. Baka tayo nagka-cholesterol. Diyan na si Mother. Ang may kamanganan! May kamangan. At ako, chef di dyan. Yan, di pang mutuang. Ito yan. Kasi ko di mga. Pwede ko take lang laki. Maturog da. At ako, chef na po dyan. Ang luto ko. Agdapay ko na. Patatas ko na. Mas dapat pa sa kilo. Tinapa. At patapas, at cabbage. Ay, you're eating? Napundo. Tinatawang gano'n. Hindi ko.
sa higitan. What the? Look, I want to move. Alam di water bottle mo. Apa nagbinggo da ya, ma'am? Yun. Paano? Linggo ramo. Dito ko na balibirokan. Ay, di 25. Ayan, ha? Yes. 28. Pagalang ko ng tita sa birthday ni ko. Hindi na kami masango kung nangyawala. Hindi na yan. Nagbabinggo na di sila ba? Ito nakapanda dyan, nakadamag. Hindi lang ang nagtagsagara din may nagsundon. Saan? Ano nga to? Yung nag-born lang. Ano? Lalo niya bagas? Saan? Man, di na di. Di ba nalulog ng kirog ni amin? Sayang mo, baka pinakasulog. Susi na pala makatugas. Inyaya sa yung oras niyo dyan. Ya? At saka pala din, bigyan rin ko. Klaro ko tag-break alas 5, alas 3, di ka pala nakaturog na. Saka ko. Ano yung kaya mo dabawang na? Ayos ka man nilang di plata ni Papam. Dito na ni. Hindi, agbobol tayo lagi ko. Nagayang sila na puto. Dalawang. Paghisap ka rin. Tatak. Hirap As malo. expected. Magsapan. Kung may ka, kung ano maano yan, tihilang ano. Tihimak ko. Napoy nga mo ni Lola si Dang. Napakarat ka rin na. Yan mo. Kabla ni Kwan. Yung nangugang ni Ortegon. Bakla. Kabsat di manugang na. Ba, natukol ko ano hero? Gaway. Natukol si.
Padaglan daw. Tumang, nakita ni Cardo. Eh, panakano amin, papa, balanse tiniyo lang baro. Nga ito na kano, di doang atulid. Kahit Kana kano, balbalansin nga takduran. Ay, dragon. at dapat ang milyon mo nag-reserve mo. Miss Pro? Diba, ran kumapay nga, sanggun yan niya. Saan pili daling mo? Ayun. Ngayon, puna na kano ako. Magsayang kanya milyon lang. Kung milyon na yun. Balik tayo dito. Kaya mo muna sila kumain. Ay, white is light talaga. Subsat natin, I'm here. Late ang breakfast namin. 8 amazing friends. Thank you so much. Hindi pa nga lang tayo naliligo ah. When kabsat, di ko ah. 29. 2090. 2090 rabi. So nga, nakadaldalos day idta. Sa idta, ayan ti flower box me. Nikka namin nga plants ko. Nikkat namin nga plants ko. When kabsat natin, nakatambay lang ako sa iyo. Idol Alan, thank you so much. Mainit na uli. Alam mo, ang klima namin, mainit na uli. Thank you so much, Ma'am. I connect. Naka-play in po kayo, guys. 6 amazing friends. Thank you so much.
MJ Mix Vlog, malapit na matapos ang yung 1 hour. Sumakit naman yung tiyan ko. Ganun, pagkalit ako kumain. So, dali, iinom lang ako ng alka-acid. Hindi naman sila nag-refill ng tubig. Sir Domingo, naka 2 hours and 16 minutes na, Sir Domingo Dalgo. Kami katag moment, kagiji agina. Dada ni mother-in-law dada. Nagkatidog pa buo na kabsat natin. Ay, hinagkanta ka di kalman. Awan, jak nga. Busy kami di kalman kabsat. Busy. Kaya, ano, late na ako nag-live kagabi. Pasado 10 na. Ng gabi. Good morning, Johnny. How are you? How was your New Year celebration? Pagsat natin, ilipat nga kita sa kabila. Wala akong marinig na chismisan dito. Dali, kabsat natin. Ilipat kita sa dito sa may volume. Pagpalitin ko kayo ng monitor ko. Yung monitor ko, dito ko isalpak. Nagpapaarang kabsat natin.
Ardin, you go and eat. I know my password. I love Heinz Pizza. It's a simple password. I love Heinz Pizza. Look, my mom is listening. Ardin, ang kamanganan. Aldin! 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 Sorry to Aldin, I think you're going to lose your life to what Life, di ba shampoo? Life, Five amazing friends, thank you so much. because I drink the light, and wait for a shampoo. What does he need for that? Ba't hindi ko naririnig si Kabsat natin? Ma'am Icon, thank you so much. Naka-play po kayo ni Sir Hiraya. Hiraya, si Terima, saka ito po. Ito, naka-play si Miones. Naka-play si Sir Domingo. How many levels to the next quest, Aldin? Next quest! Tapos na ang JMix Vlog, ang iyong 1 hour. Level 100. No. One is at the desert. Sayang! Todi. Thank you so much, Ma'am Iconnect. Nakatambay din kay kay Sis Lucy. Boom! At least I killed you, noob. Boom! Naka 1 hour and 24 minutes na, Sir Terima. You need to be high level so that we do must as players. Max level at Hindi ka game, another video. Hindi ka game. Adam si Max. I need to beat in my life. Manantan. Kamangan mampay nako.
Full watch ito, Ma'am Icon, another live video. Ha? What? You are in this again? I think like the amigo. At the video it's Buddha. Wait. 6 amazing friends, thank you so much. Playing lang po, Sir Orang Shantik. Sir Domingo, playing lang po. Have entered to the well. Well, we have entered. Dinain. Have entered island. That will be that. Hello, Kabsat Ana, naka-play ka pa rin. Ano na ikaw, oh? Naka 4 hours and 47. Mel family, naka 4 hours and 47. Yeah, give me a bounty. Give me a bounty. Was not sleep, bro. You was not sleep, bro. You was not sleep. You was not sleep. Can't beat him, man. Stop. What? Can't just beat him. Beat him, man.
Giancarlo, good morning. Giancarlo Gonzalez. Happy New Year, Juan Carlo. Puntahan kita. Ay, Giancarlo. Giancarlo. Mamaya, thank you so much. Higa nga muna. Habang nagpi-play. Di okay naman ang signal mo, Kabsat. Sir Domingo playing. Restart mo lang. Master. Good evening. Ay, ano ba yun? Good evening. Happy New Year po. Moment. Happy New Year, Kabsat. Ang ka nagawid. Ang ka nagawid.
Hindi ka games, another video. Kabsat moment, ito puntahan kita. Kamanganin Ardin. Sweet notes. Nagpinasan ti boses ni Kabsat ah. Oh, nagkakaroon kabsat moment. Kakamiss nga talaga yan. Okay, nagkakaroon. Nagmayat kabsat kasi ako mama ti boses ko. Apay niya dito kuwam kabsat sa room nga niya dito nagan na. Pang -1. Anos ka lang nita pakay murmura yan tikwa. Pakayaw awanan ti ikong homesick, di ba? Ya dito sa mga -1 tinagan na dito. Mga pagkankantaan. Natintas, si Ojo na. Naluto mami na. Huwag nga rod. Siya conformity at upload ko. Kabsatana! Ko pa rin tinatanggal yan, oh. Naka 4 hours, 53 minutes ka na sa 8 hours mo, di ba? Mel family, naka 4 hours, 52 na, oh. Saglit na lang yan, 3 hours na lang. Sound card. Ay, kasi taganti sound card ya. Di mo naman. Kaya nga tibran na dayta. Napintas man.
katibran na. May nga tanong, gumata ng kasta. Kita mo online nyo. Oo, nagpintasan. Nagtamsakan natin +1. Oo, may harang pa. Dali. Tumalon naman. Ito pa nga natamsakan, tumalon na. Di ba? Ulitin ko na lang mamaya-maya. Ulitin na lang natin. Maganda ang boses ng kabsat. Inulit ko! Nabitin ako sa 3 minutes mo. Oh, inulit ko ah. Magto 2 hours na, Sir Terima. May harang, mamay connect. Thank you so much, Ma'am May Insights. Practice na nga rin ako kumanta. Ano yung boses ko kasi manamamaos. Pangit nga lang mag-live stream dito sa bed. Alam niyo kung bakit. Nakakainggan yung matulog. Sir Domingo naka-play pa rin. Magti 3 hours na. Mabalis lang ako pala mag-play. Dito na tayo sa 2 hours, 20 minutes mo, Ma'am Icon. Katatapos lang ang pre-roll harang. Ay, nag-live. Paano yun? Mabe-break yung ano. Balikan ko na nga lang din.
Another video na. Sige, puntahan ko na lang si Sir Terima. Balikan ko na lang yung piniplay ko, Ma'am Icon. Kasi 6 hours yun. Magti 3 hours na rin siya. Happy New Year! Giancarlo. Nag-open ako ng bagong ninja. Ito na, na-open ko na. Dito na ako kay Sir Terima. Upset moment, another video. Bakasan ko muna yung latest mo. Such a lonely world. 9 minutes. Video to na tayo. Upset moment. May harang. Dito na lang. Hindi mo ito nag-play.
Binagoongan pork belly. Sa, moment. Heinz! Amin nga baso yun dita kulit taon ti pa mo dyan lababo. Sherilyn! Whitey ulit! Nagising Whitey. Na matutulog na Whitey. Nagising Whitey na naman. Nag-live ka ba? Tignan ko nga kung nag-live ka. Shemix Vlog. Ay, hindi ka na nag-live. Playin ka. Shemix Vlog, yung live mo kagabi. Ni-replay ko. Ha? Dali lang, magbabayad lang ako ng tubig. Shemix Vlog, playing ka po. Ganon? Angkan. To. Dali, i-refresh ko yung aking ano. Naghang. Shemix Vlog playing. Lalo akong hinaantok dito eh, sa bed.
Malkabanak. Aguy kamat. Naka-play ka po, Mama. I-connect. Asan na ba yung mga nilista kong mga kakantahin ko? Ito, gusto ko Beautiful Sunday. Sandali lang, next vlog ah. Pagkakang kita. Look, what happened? I died. Leave. Leave. You will not be careful with that and you will start. When you just practice. I didn't how to get fragments, but you not. You will kill and enemies only hiding. There's no enemies for fragments. Back the way, back the way, back the way. Good. Wait up. Only 30 seconds. Diga people. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Got someone waiting for me. When I see her, I know that she'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Oh, practice tayo! Birds are singing, you're by my side. Let's take a car, go for a ride. Hey, hey, hey,
will drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, it's a beautiful day. From practices. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Puzzle. Hey! Narigat tayo, ma-penalty, 100,000 daw. Something in the world has learned my name. And it's telling me that things are not the same. In the leaves on the trees and the touch of the breeze, there's a pleasant sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. On the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since I've been around. Your love's put me at the top of the world. On the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find
of the world. Hello, everyone! Oh, tapos na. Oh, pangalawang kanta na yun. Ilang bang kanta dapat? Words. O, diba, kabsat natin ganda nung beautiful day. Say that you love me. Smile, an everlasting smile. A smile can bring you near to me. Don't ever let me find you gone, 'cause that would bring a tear to me. Absat ni Yunes! Magpupractice ako. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. You think that I would even mean a single word I say? It's only words, and words are all I have to take your heart away. Talk in everlasting words and dedicate them all to me. And I will give you all my life. This world has lost its glory. A single word I say. Practice. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Ay, Dalalan, mag-practice ka na daw! It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Oh, may kaklo dahil di nga kantan. Napay nga tati may manuya nga kanta ka no kabsat natin. Gusto dan de blues mo. Mano nga kanta ba? Ilan daw pong kanta, Alan Pumarada?
it's only words. Ang gating. Level na ni Daddy. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Paggising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatwiran, ako'y paggagalitan, di ko alam ang gagawin kung walang kalayaan. Turan, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ang damdamin, pues walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. O sa eskwela, diretsyo na ng bahay, wala man lang akong aabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang naghihintay. Pagtawag ng barkada, sa kanila'y sasama, lagot na namang batakta. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Nagpa-practice na ako, ay dalalan. Mamumulta ka ngayon. Ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ay, gano'n sinuran, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ng damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Oh, pang-apat na song na yon. Ano pa? Sandali. Sabi ko nilista ko dito Di kayo naniniwala yung kaya ko lang kantahin. Kasalanan ba? Kaya nga Ayaw niya ako lokal, magusak pa rin yan. Sabi ko sa iyo, may listahan ako dito para di ako makalimutan Hadlang gabi at di mapakali. Ating nakaraan, minumuni mo. Ilubos maisip, bakit nagkalayo? Kaya ngayon ako'y isang bigo. Walang nagawa sa iyo, kundi tayo'y ngayon nagkalayo. Ito nga, ang pangit naman ng lyrics nito. Sige, kabsat natin.
sa isang tabi at di mapakali. Sa ating nakaraan, minumuni-muni, di lubos maisip, bakit nagkalayo? Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nakulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon nagkalayo. Walang nagawang kasalanan, kundi ang nagmahal sa'yo ng lusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan, mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ng damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pang nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pang nililisan? O diba? Bangilan na yun. O, natapos ko na ang ano. Wag yan, lonely. Ikat natin yan. O, Ilocano dito eh. Ilocano. Dito kabsat para kanyam. Umuti ko na lyrics na guray. May kabesa ti kanta na one lyrics na. No puraw jay bukel tambo tambo. No nalabaga jay bukel bubugayo. No nangisit jay bukel takit kalbin. No nasileng jay bukel ukel. Lah, ba't nawala? Nawala tuloy. Napindot ko. No puraw jay bukel tambo tambo. No nalabaga jay bukel bubugayo. No nangisit jay bukel takip kalbin. No nasileng jay bukel ukel. No natangken jay bukel
ay nyog dayta. No nasilap jay bukel kamatis dayta. No naulog jay bukel ibong dayta. No nagkuti jay bukel sikog dayta. Ampay! Giagas na dagta na eh. Ay hindi masetas ko. No puraw jay bukel tambo tambo. Ate di dyan yung washing machine. No nalabaga jay bukel wag mo gayo. No nangisip jay bukel takit kaldi. No nasileng jay bukel hokel okel. No natangken jay bukel ay nyog dayta. No nasilap jay bukel kamatis dayta. No nakulog jay bukel ibong dayta. No nagkuti jay bukel sikog dayta. No nakulog jay bukel ibong dayta. No nagkuti jay bukel sikog dayta. Wala dito spray. Nagmayat na dyan kabsa natin. Nagmayat. Nga natin Ilocano song, mga kapatid. Pag gusto mo nito ang kantan, kapsan natin. Sorry, te, ha? Haan. Wun ka nga, wun. Bigla akong basa ako. Hindi na makaisling spray, wun. Ano nga makalasan DJ pang slip spray? Kung ko nga irugi, ipanagbiag ni nakakasi. Anak na kamay sa anak pobre, may palpalay sa baling nga ili. Ingak nga maladaga, kinilbilin nakday dinanang. Ay anak ko, ag sing-singpet ko, tain na kun sa baliadaga. Nakitibig-bigat, agin nagaw sipnget ken lawag. Iwaras kun dagitoy matak, awan kan na nang mabuy-buya.
na matipon-tipon, magkakabsat, maumu-umu. Sa kanila nalaylaya sa buong tawan, matenti akin puon. Kami jay eskwela, agsasaruno kam nga agkakaka. Kasla kam lang aspakasan nga tawan, matenti akin bunga. Kami nga agkakabsa, siya kun na nang daytoy nagrigat, siya kun na nang daytoy nagsaad, bilang ina nga mga laluwag. Uon ko nga irugit, ipanagbiag ni nakakaasi. Hanap na kamay sa napubre, may balbalais sa baling nga iubingak nga maladaga, binilbilin nakday dinanang. Ayan ako, agsingsingpet ka, tayo na kon sa bali adagang. Mangunak itibigbigat, agin nagaw sipnget ken lawag. Iwaras kon dagitoy matak, awan ka na nang mabuybuya. Nuin kang matipon-tipon, nagkakabsat, maumu-umu. Kastam lang, laylaya sabong, taawan neten, jay akin puon. Tuwin kami jay eskwela, agsasaruno kam nga agkakaka. Kasla kam lang naspakasa nga, taawan neten ti akin bunga. So kami nga agkakabsat, siya kun na nang daytay nagbigat, siya kun na nang daytay nagsaad, bilang ina nga mga alwal. Wala kasi tayong sound card. Ano pa kaya ang kaya kong kantahin? Chiquitita nga. Binuliom ni kapsat natin. God, tell me what's wrong. You're chained by your own sorrow. In your eyes, there is no hope for tomorrow.
to see you like this. There's no way you can deny it. I can see you're so sad, so quiet. Chiquitita, tell me what's wrong. I'm so you can. Ito nga may isa. Have a dream out of fantasy. Help me cope reality. Have no imagination. Makes me withdraw. I believe in angel. Vamos. Practicing ko muna yung hindi ko kabisado na. Kung darating man ng isang araw, ika'y lilis at di matanaw. Titigil sa pag-ikot ng mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahal ka ng iba, mayroon pala. Anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na lang ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Ang tangi ko lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirang, huwag
sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kahit sarap. Kumanta na lang tayo para walang penalty. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Tanging lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirang, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Saling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo. Okay, wala na. Tapos na. Mag-play na ako. Kasi nilayasan na ako ng mga viewers ko. Sige, sige. Okay na to. Practice na lang. Back to Sir Domingo Dalde. Sir Domingo Dalde, back to you. 2 hours and 56 minutes na. 2 hours and 56 minutes na. Tama na yon, warm up. sa linggo pa naman yun, di ba? Ay, kailan ba yun? 2 days from now. Hiraya, naka 2 hours ka na, Hiraya. Thank you so much. Dalhin mo na rin ito.
Lumayas na sila, Mamay Connect. Hindi nagustuhan ng boses ko. Sana nga, umulan na lang eh. Ada tarong mon? Ayun. Ay, naku. Para wag lang ma-penalty. Pati yung laptop na ito eh, nag-hang. Mamay ko. Nung kumakanta ako, kaya tuloy wala na. Kumanta na nga lang tayo. Ano pa ba yung kakantahin natin?
Please say you'll wait for me. Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. Johnny was the girl who lived next door. Known her, I guess, 10 years or more. Johnny wrote me a note one day, and this is what she had to say. Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. Slowly I read her note once more. Then I went over to the next door. Her teardrops fell like rain that day. Then I told Johnny what I had to say. Johnny, Johnny, please don't cry. You'll forget me by and by. You're just 15 and I'm 22. Johnny, I just can't wait for you. Soon I left our little hometown. Got me a job and tried to settle down. But these words kept haunting my memory. Words that Johnny said to me. Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. Packed my clothes and called to plane. Had to see Johnny, I had to explain how my heart was filled with her memory. And asked my Johnny if she'd marry me. I ran all the way to the house next door, but things weren't like they were before. My teardrops fell like rain that day. I heard that Johnny had to say, Jimmy, Jimmy, please don't cry. You'll forget me by and by. Tapos na pala si Ben Ipo. I married your best friend, John. Pakipot pa kasi si Jimmy eh. Kaya tuloy.
old hometown looks the same as I step down from the train. First to meet me is no. On the road I look, and there runs Mary, hair of golden lips like cherries. It's sweet to touch the green, green grass of home. They all come to meet me. Oh, smiling, sweet. Gusto ko yung ano, masaya. Sumayaw, sumunod. Kasiyahan. Ang kasiyahan, tunay na pagmamahalan ay mararamdaman at kung nagsasayawan. Awiting bago, hintay para isayaw mo. Sumunod sa aking inday panahon. Hindi ko kaya pala yan. Oh, is-cross out ko yan. Cross out. Maano kasi yung